Tol Surubuti, pakalok para pasukannya ang karana. Ini nyampe tol Cujong. Sulap ninyo. Saan ba? Kira. Ano, sini. Ah, sini. Tukaran dito Surubo, ngarapot noon. Ha? Udah turun. Sino mga kurang dito? Hah? Sino kurang dito? Kalau dia bisa pak. Dari Gunawan itu nanai, karena Tulis yun. Kumpiyan ba? hidup bu. Kumpiyan din. Nabi dia lah ya. Angkat dulu. Seribu sadar bang. Hah? Angkat dulu, seribu sadar. Keluar dulu, marawakon. Karawaci. Karawaci. Telepon pula. Keluar mono. Ada pak. Kalau rekam mana bang? Kalau rekam bu. Ah. Langsung ajak bola juga. Bah, ngawang tak? Berat nak kan?
try man po ng mga video ama din. Sa lahat sa yung mga ay do police. O yung ko sa niya din eh. Para por kang pagi ma. Jawab dulala ni kasi ito ang tao. Amo so pesta na ko siya pesta na dulala dito siya. Siya, 4 pa, 4 pa.